FM News Express, Balitang Metro. Samantala mga idol, sa Dagupan City pa rin pagpapatayo ng 25 school building sa target na matapos sa lungsod ngayong taon. Para sa detalye ng balitang iyan, alamin sa ulat na idol intern Adrian Manalo. 104.7 IFM Report. Target ng Dagupan City na matapos ngayong taon ang kabang 25 school buildings na kasalukuyang itinatayo at isinasagawa sa iba't ibang pampublikong paaralan sa lungsod bilang bahagi ng pinagpapaigting ng mga pasilidad sa pang-edukasyon. Kabilang sa mga nakumpletong proyekto ang isang 9 classroom building sa T. Aison Elementary School sa Barangay Kalmay na nakatakda ng gamitin ng mga mag-aaral. Ang gusali ay may kasamang mga bagong silid-aralan na kumpleto sa mesa at upuan. Ayon sa datos, kasabay ng mga school buildings ay nagpapatuloy rin ang konstruksyon ng 3 gymnasium at iba pang site development projects sa ilang paaralan sa lungsod. Batay sa nakalaang pondo sa kasalukuyang budget cycle, inaasahang matatapos ang lahat ng 25 gusali bago matapos ang taon upang makatulong sa pagluwag ng classroom congestion at mapabuti ang learning environment ng mga mag-aaral. Samantala, ipinapatupad din sa lungsod ang scholarship program para sa humigit kumulang 6,000 college students mula sa iba't ibang barangay na layong suportahan ng mga mag-aaral na nangangailangan ng tulong pinansyal sa kanilang pag-aaral. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Intern Adrian Manalo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.